magandang araw mga kaaro. Dito po tayo ngayon sa bayan ng Santa Barbara. Kasalukuyan po na mayroon pong medical mission dito sa Orbos Gymnasium ng Santa Barbara. Ito po, itong medical mission na to headed by our Mayor, Honorable Carlito Sablan. At syempre, nandyan din po yung mga kanilang naimbitahan na mga specialist, Dr. Padua and Dr. Carmelo. Yan po. Nandyan din po yung mga natin, mga PNP para mag-alalay sa mga pasyente o magpapa-check up ng mga taga Santa Barbara. Yan mga kaaro. Check mo natin. Let's go!
Yan, Supremo. What's up? Sige. What's up mga karo, kasama natin si Councilor Carlito sa Plan Junior. Yes, sir. Isa sila rito, isa sa head dito sa medical mission dito sa bayan ng Santa Barbara. Thank you, Councilor. Mabuhay ka. Thank you, thank you. Ito po mga kaaro, nandito rin ang mga cops rescue upang mag-alalay sa mga nakapila ng mga pasyente. Yan, kaway-kaway naman dyan. Good. Oop. Shout out. Yan, what's up? Si mga gwapo't magigiting daw, Kaway-kaway.